Bunutin mo yung sakit mo. Kailangan mapahinto mo yung init doon sa paa mo. Masakit ba ito mainit? Ito isa. Mainit, masakit. Masakit. Ito kabila. Mainit. Sige, tanggalin mo. Gawa to ng body spirit. Bilisan mo. Tanggalin mo. Matatanggal yan. Mawawala yan. Ipitikin ko lang yan. Mawawala yan. Dalawang kamay. Binigyan ng bisa ng Panginoon. Simula ulo muna hanggang pa. Ay, simula ulo hanggang tenga bago ka bumaba. Magsimula ka sa ulo. Tanggalin mo. Pag lumamig yung pakiramdam mo, mainit. Malamig yung bumababa sa katawan mo. Mainit, malamig. Mainit po. Okay, tapon. Lakasan mo yung sinasabi mo. Bini kasi ako minsan. Tanggal, oh. Malakas, oh. Tanggal. May sanib na to. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, pinalalayas kita dyan. Bago kita palayasin dyan, palisin mo muna lahat ng nilagay mo sakit. Huwag ka na magsinungaling. Ha? Ubos. Lahat. Nawala, oh. Nakatodo na, oh. Pikit ang mata. Nawala yung init, oh. Nilat ka. Tumingin ka sa akin. Nawala yung init, di ba? Nawala yung sakit. Kahit isa, galawin ko to. Di ba kanina masakit to? Ito wala. Igalaw mo yan. Gagalaw yan. Masakit. O, di ba nawala? Bakit ganyan? Tagalid mo. Huwag ganyan. Yung camera. Yan. Ulitin ko. Ilang taon mo na sakit yan? Ilang taon na nga? Matagal na. 1 taon, 2 taon. Shhh, huwag na kami eh. Lagi sumasakit yan. Pera pa yung aksidente mo. Hindi mo maangat yan, di ba? Kanina? Angat mo na maayos. Walang alinlangan. Iangat mo na todo. Nawala. Nawala yung sakit to. Nawala yung init to. Teka lang. Tinanggal ko yung yung sakit ng babae. Wala nga. Tingnan mo. Sa pangalan ng Ama. Nawala, di ba? Panginoon, gumaling ka na. Mabilis. Tumayo ka. Tumayo ka, te. Igano mo yung kamay mo. O, tingnan mo yung dibdib mo. Hindi yan makukuha sa ilot eh. Tingnan mo ha. Huwag gagalawin. Walang mali siya ha. O, di ba? Nawala na sakit. O. May nakaaway ka ba? Sigurado ka. Nawala na sakit. Igalaw mo yung kamay mo. Sa isang himala. Magic. Yan ang sinasabi ng Panginoon. Lagi kayo magdasal. O, di ba? O. Okay na o. Sigurado kang gumaling ka na. Ano sasabihin mo sa Panginoon? Thank you po. Oh, maraming salamat dito. Natanggal po yung nararamdaman kong sakit sa dibdib. Maraming salamat po sa akin. Ang nagpagaling yan, te, hindi ako, ha? Kung hindi ang aking Ama ng Panginoon natin, ha? Matagal mo na itong sakit, di ba? Ngayon, igalaw mo kung anong ginawa ng Panginoon. Nawala, di ba? O, maraming salamat. Lagi ka magdasal, ha? Kaya mga walang pag-asa. Matatapos din ang kahirapan ng mga demonyo. Sunod, kapayapaan ng mga pura maghahali sa atin. Yun, maraming salamat. Ikaw, dasal ka, ha? Alay mo, meron sa libre. Sige.